Mula kay Rituya Nano Jr. May tanong po ako, Brad and Brother Gomer, sa unang korinto, 920, Bakit po ang mga Jew ay nasa ilalim ng kautosan? Ano po ang pagka-explain dito? Thanks po sa pagsagot. Sa unang korinto, 9 20, Brother Gomer. Ano ko rin ito? 9, talatang 20. Ayan, kung dito po ang pagkaswab, sabi mga kapatid, ano? Papasagot papa, sagot natin ni Brother Gomer. At sa mga Hudyo, ako'y nag-aring tulad sa Hudyo upang mahikayat ko ang mga Hudyo sa mga nasa ilalim ng kautosan ay gaya ng nasa ilalim ng kautosan. Bagaman wala ako sa ilalim ng kautosan, upang mahikayat ang mga nasa ilalim ng kautusan. Ayan. So, ang tanong niya ay uh, bakit uh, bakit dito ang mga hudyo ay nasa uh, ilalim ng kautusan? Ano ang pagka explain dito. Ayan. So, kung titingnan nga naman natin dyan, sabi ni Pablo, ay sa mga hodyo, ako'y nag-aring tulad sa hodyo. Bakit? Upang mahikayat ko ang mga hudyo. Yan. Sa mga nasa ilalim ng kautosan ay gaya ng nasa ilalim ng kautosan. Bagaman wala ako sa ilalim ng kautosan upang mahikayat ang mga nasa ilalim ng kautosan. Itong salita kasi rito, Brother Gomer, na sa ilalim ng kautusan ay nagdadala ito ng kalituhan. Correct. Kaya nga tayo po ay pinaparatangan na mga under the law o nasa ilalim ng kautusan. So malinaw dito si Pablo, nag, kunyari siyang nasa ilalim ng kautusan para mahikayat niya yung mga uh, nasa ilalim ng kautusan. So si Pablo, malinaw, wala sa ilalim ng kautusan. Eh, tayo. Nasa ilalim na tayo ng kautosan. O, oh, kasi yan ang minsan ay balik sa atin. O oh, ngayon, siguro ang alim natin dito, Brother Gomer, anong ibig sabihin itong mga Hudyo na nagkunyari si Pablo Hudyo na na yung mga Hudyong yan ay nasa ilalim ng kautosan para mahikayat nila itong nasa ilalim ng kautosan. Aha, so... Meron ah, po... Ah, sige, Brother Gomer, sige ganito po yan kapatid. Uh, ito ay isa sa ginagamit talaga ng maraming anti-law brother Johnson eh. Uh, kasi tuloy-tuloy pa yan hanggang, ben hanggang 21. No? Kung itutuloy pa natin yung basa, sa mga walang kautosan ay tulad sa walang kautosan. Bagamat hindi ako walang kautosan sa Diyos. Yan. Kundi nasa ilalim ng kautosan ni Kristo upang mahikayat ko ang mga walang kautosan. So anong ibig sabihin dito ni Pablo? Alam po natin mga kapatid na marami sa mga Hudyo na hindi talaga naniniwala kay Kristo. Ang ibig sabihin, wala pa sila sa pananampalataya sa Panginoon. At ang kanilang ang kanilang uh, paniniwala ay makakamit nila yung kanilang katwiran sa pamamagitan ng pagtupad lamang sa kautosan kahit hindi nila kailangang sumampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo. So ang ibig sabihin, kung ikaw ay kung ikaw ay wala sa sa kapangyarihan ng ating Panginoon, kung ikaw ay hindi sumasampalataya sa Panginoon, abay ikaw ay patuloy na nasa ilalim ng kautosan. Ang ibig sabihin, hindi ka pa nakakalaya doon sa doon sa kalagayan na yun sapagkat hindi ka naman matutubos nung kautosan eh. Hindi ka matutubos. Unless na sumampalataya ka sa ating Panginoon, ay hindi ka magkakaroon ng katubusan. Yun po yung sinasabi dito ni Apostol Pablo. No? Kaya, uh, ang paniniwala ng mga Hudyo, pwede na yung kautosan. Ay si Apostol Pablo naman, alam niya na hindi yun sapat. Kaya ang sabi niya, Ako'y nag-ari. Kaya sabi niya, kung babalikan natin yung talatang 20, at sa mga Hudyo, sabi niya, ako'y nag-aring tulad sa mga Hudyo upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Paano niya ito ginawa? Tingnan po ninyo. Doon sa gawa, sa talatang 21, ay mayroon ditong ginawa si Pablo. Kung inyong makikita rito, oh, na siya ay... Uh, yung gawain ng mga Hudyo Brother Johnson na siya ay pumasok sa templo, siya ay nag... Kasi inutusan siya ni Santiago sa ba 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 bagay na ito eh. Ito ay ginawa niya. At ito naman ay hindi masama. No? Wala naman siyang pagkakasala. So basahin na lang siguro natin. Ang sabi doon sa 20... Uh, 21... Asan ba yung talata na yan, ha? Ito ay nasa talatang 18 yata. Andali. Naka, na, nawala ako. Ano yung talata, Pero, Brother? Ito, ito yung tinutukoy ko dito, Brother Johnson, yung talata na si Apostol Pablo. Ito, sa 21, ang talata ay uh, 22. Yan. O kaya 21 na lang. 21-21. Umpisaan natin. At nabalitaan nila tungkol sa iyo na itinuturo mo sa lahat ng mga Hudyo na nasa mga na sa mga hintil na magsihiwalay kay Moises na sinasabi mo sa kanila na huwag tuliin ang kanilang mga anak ni mga silakad ng ayon sa mga kaugalian, sa mga tradisyon. Ano baga ito? Tunay na kanilang mababalita ang dumating ka. Sa talatang 23, Gawin mo nga itong sinasabi namin sa iyo. Mayroon kaming apat na katao na may panata sa kanilang sarili. Sa talatang 24, isama mo sila. Maglinis kang kasama nila at pagbayaran mo ang kanilang magugugol upang sila ay mga pag, maka, paahit ng kanilang mga ulo. Maalaman ng lahat na walang katotohanan ang mga bagay na kanilang nabalitaan tungkol sa iyo kundi ikaw rin ay luma, lumalakad ng maayos na tumutupad ng kautosan. So, yan po yung makikita po natin dito. At ito ay walang pag walang pag-alinlangan na isinigawan ni Pablo. Yun po yung sinasabi dito sa unang Korinto na sa mga Hudyo, siya ay nag-aring tulad sa Hudyo upang ano, upang mahikayat niya yung mga Hudyo na hindi sumasampalataya sa Panginoon sapagkat yun nga yung kanyang gustong mangyari, sapagkat ang sabi niya doon sa isang talata ng 9, uh, o oh, Roma, ang sabi niya rito sa Roma, sa Jis, tingnan po ninyo, sa Roma Jis, ang talata ay uno, ang sabi ni Apostol Pablo ay ganito, mga kapatid, sabi niya, ang nais ng aking puso at ang aking panalangin sa Diyos ay patungkol sa kanila upang sila'y mga ligtas. Nakita po ninyo ito? Ang tinutukoy niya dito yung mga Israel. Ang sabi niya rito sa dos, sapagkat sila'y pinatutuhanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos. Yan. Datapat hindi ayon sa pagkakilala. Sa talatang tres, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos, at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. So ito yung sinasabi po ni Apostol Pablo. Ang sabi niya doon sa talata ay eh, may pagmamalasakit po talaga sila sa Diyos. Pinatutuhanan niya kung ibabalik mo sa talatang dos. Pinatutuhanan niya, sabi niya, na may mga pagmamalasakit sila sa Diyos kasi nga masikap sila sa kautosan eh. No? Kaya lang ang sabi niya, datapat hindi ayon sa pagkakilala. Bakit? Yun lang nga. Ayaw nilang tanggapin ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya ang sabi niya sa talatang 4, ayan, pansinin po ninyo ang talatang 4, sapagkat si Kristo, yan, ang kinauwian ng kautosan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. So ito po yung napakaliwanag na ibig sabihin ni Apostol Pablo. Ngayon brother Johnson, pagka binabasa nila itong G4, iba na naman ang ang ano nila rito, pakahulugan na naman nila rito kasi sa English ito, kung binasa babasahin, Christ is the end of the law. Yan po yung sa English, oh. Pero ang ibig sabihin lamang ni Pablo rito sa sa talatang 4 ng Roma, si Kristo ang goal. Ang goal no ng kautosan no ang ibig sabihin kapag hindi mo nakita si Kristo sa kautosan ay walang mangyayari sa iyong pagsunod yun ang ibig sabihin po niyan kaya nga yung ating binabasa palagi itong nasa unang Timoteo 3:15 ito po talaga ang ibig sabihin ni Pablo diyan na ang sabi niya isa ikalawang Timoteo 3:15 ay ang sabi niya, oh, mula sa pagkasanggol, yan, ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo, sa ikaliligtas. So yung mga banal na kasulatan, ang sabi ni Apostol Pablo, makapagpadunong sa iyo, sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. No? So yun po yung itinuturo ni Apostol Pablo. Ang ibig sabihin, kailangan na pag ikaw ay nagsaliksik ng banal na kasulatan, abay dapat ang goal, ang goal ng pagsasaliksik mo ay ang ating Panginoong Hiso Kristo dapat ang makita mo, Brother Johnson. Kasi pag hindi mo nakita ang ating Panginoon sa pagsasaliksik mo ng kautosan, ay wala. Yun po yung ibig sabihin yan. Kaya Tama siya si, ang ating Panginoon nung sabihin niya yung uh, Juan 539 na ang sabi niya, Saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at ang mga ito ang siyang nangagpapatutuo tungkol sa akin. Yan po yung napakaliwanag. At sabi niya sa verse 40, tingnan mo, at ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. That's very simple to understand. Sabi nga, pag ikaw ay nag-aral ng banal na kasulatan at makikita mo ang Panginoong Hesus Kristo, ikaw ay lalapit sa Panginoon. Yun po yun ang sinasabi dun sa Gis 4. Christ is the end, is the goal of the law. Huh? Yun po yung ibig sabihin na pag ikaw ay nag-aral lang Biblia, ang dapat mong makita sa pag-aaral ng banal na kasulatan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Isokristo. At hanggat hindi mo nakikita yan, hanggat hindi mo nakikita ang Panginoon, yung mga hula na inihuhula sa Kanya, halimbawa na lamang doon sa Yunok, doon sa pinangaralan ni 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 Philip Brother Johnson, yung Yunok, hmm. na nagbabasa siya ng kasulatan yung Isayas, Anong sabi nung Yunok? Sino ito? Sino itong tinutukoy dito sa Isaiah 53? Nung inaralan siya ni Filipe, ang sabi niya, yan ang Misaya, ang Panginoong Yesu Kristo. Abay, nung nakita nung Yunok, abay, nagpabautismo ka agad eh. Yun po yung goal na sinasabi ni Apostol Pablo. Kaya nga, ang sabi niya, eh, may pagmamalasakit sa Diyos. Kaya lang, sa pagsasaliksik nila, hindi nila makita yung goal. That's why ang sabi ni Paul, Christ is the end or the goal of the law. Ang ibig sabihin, kailangan makita mo si Jesus Christ sa pag-aaral mo ng banal na kasulatan. At yan po yung gustong mangyari ni Apostol Pablo. Diyan sa unang Korinto 9, 20, Brother Johnson. Yan lang muna siguro yung ating maisishare. Okay. So, thank you, Brother Gomer. At uh, uh, napaliwanag naman, mga kapatid, ni Brother Gomer kung ano ang dapat at bakit kinokorek ni Pablo yung mga binabakit niya sa unang korinto na mga uh, nag, nagbibigay siya ng pahayag at meron po kasamang ika nga ay pag uh, uh, ayos dahil sa mga nasa ilalim ng kautosan, gusto niyang hikayatin dahil ika nga, siya ay wala sa ilalim ng kautosan. So, naipaliwanag po ni Brother Gomer kung, kung ano ang tama para maging wala, maging hindi tayo nasa ilalim ng kautosan. Ngayon, ang gagawin ko na lang po mga kapatid, eh, ano ang, uh, eh, kasi ang sabi nung ano, eh, ano yung explanation sa point of view ng seventh Adventist, kung gagamitin po natin yung ating Bible komentary, mga kapatid, ay kinuha po dito yung tat-ibat-ibang view ng mga eskular kung sino itong mga Hudyo na binabanggit dito sa talata sa mga Hudyo na ako'y nag-aaring tulad sa Hudyo upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Ayan. Sa mga nasa ilalim ng katusan ay na nasa ilalim ng katusan. Ang sabi po ng ating komentary po dito ay mayroong ilang mga scholar na tinutukoy dito mga Hudyo ay talaga yung mga Hudyo, mga relihiyon ng mga Hudyo. At meron din po mga proselytes doon na parang mga mistiso na na sila po yung mga uh, gustong makuha at mahigayat ni Pablo maipaunawa sa kanila na hindi dapat nakatingin doon sa mga kautosan para maging tagapagligtas. At tulad ng minagamanggit ni Jume, Go, Brother Gomer. Kaya hindi ho-issue dito lagi sa mga sulat ni Pablo. Hindi ho-issue kung meron ba bang kautosan o wala. Kundi ang tamang paggamit sa kautosan. Sapagkat si Pablo mismo ay minsan mayroong parang tutul sa kautusan pero lagi naman niyang sinasabi na banal ito mabuti at nagpapasalamat siya sa kautusan. So, kailangan talaga natin unawain mabuti. Ang maling paggamit sa kautusan. At isa, sabi nga ng ilan sa mga Bible scholar, ika dito, ay ito po yung mga hudyo na binabanggit na uh, as, as a nation at the same time ay yung pong mga kasama nila yung mga proselytes. Ano? So, yun po namang sinasabing sa talata na uh, sa mga ayan, para siya ay maging ma, uh, may niya sapagkat si, si Pablo ay wala sa ilan ng kautosan. Kasi si Pablo ay naiintindihan niya, tulad din ng Gitty Brother Gomer, naiintindihan niya ang tamang paggamit sa sa kautusan. Yung pong isa ik ikaditong uh, stand pa ng ilang sa mga commentator, sabi rito, still suggests that it might refer to those who believe that salvation is earned by law keeping. Ayan. Uh, Doon sa una, ay, pati yung mga ordinances ay isi itinutuloy pa rin nila. Tapos dito, ang pangalawang stand naman ng ilan sa komentator, ika ay yung po mga Uh, tinutukoy dito is yung mga hudyo na para maligtas ay kailangan sumunod sa kautosan. At hindi po tayo ganyan. Hindi po tayo ganyan. Kahit paulit-ulit na po natin pinapiliwanag ay uh, hindi pa rin nangikinig yung ilan. Hindi po tayo salvation by works. Pinagbibintangan lang tayo na kunyari lang. Eh bahala sila. Basta tayo, hindi tayo salvation by works. Para tayo si Pablo. Uh, yung iba po ay pinagbibintangan tayo na eh kunyari lang sinasabi nyo yan pero totoo, sumusunod kayo eh. Eh sumusunod nga. pa para si Pablo. Kasi pag nilabag mo yan, hindi ka rin naman ililigtas ng Diyos. Matutuwa ba ang Diyos sa'yo eh, pagkatapos mong iligtas eh? Lalabag ka. Hindi naman matutuwa ang Diyos at wala namang ililigtas ang Diyos na pagkatapos niyang uh, sumampalataya at tanggapin ang Panginoon sa buhay nila, magpapatuloy sa kasalanan. Hindi ho ganyan ang planu kala ng, ng Panginoon sa ating buhay. So, yan ho di ang pangalawang uh, point of view ng ilan sa mga scholar. Ah, uh, sabi nila dito, yung uh, those converts to Christianity from Judaism who felt that they were still obliged to comply with all the ritualistic or ritualistic observances of the Mosaic Law in order to receive the approval of God. yon So, Acts 15 1, at 21, 26 to 20, uh, 20, chapter 26, 20 to 26 for the meaning of expression under the law. Yung sabi naman dyan, yung, yung under the law dito, ay uh, uh, basahin ko po yung Ayun pong sinasabi rito, yung under the law, ay ito po yung mga tao nga na uh, walang, ano, hindi nakakaglala sa Panginoon, yung binanggit ni Brother Gomer. Gusto ko mabasahin po yung isa pang panghuling stand dito ng sinasabi ng atin uh, na ito po yung ating pinangahawakan. Sabi niya rito, the meaning of the expression under the law ay yung binabanggit din doon sa chapter 6 verse 14 ng Romans Paul did not necessarily violate the laws of the Jews he did not chide them for respect, respecting the law of Moses nor did he refuse to conform to that law when he could do so without compromising principle. So, ang ibig mong sabihin ay ano? Si Pablo mismo sa kanyang sarili ay hindi nangangahulugan na, nga na uh, lahat na ng mga kautosan na sinasabi pong ng mga Hudyo ay nilalab, binaviolate ni, ni Paul o kaya ay nire ang tangi lamang pong uh, ni Pablo para mahikayat edalhin ang tao kay Kristo at hindi sa kautosan. Tandaan po niyo kaya nga marami siyang mga sulat na uh, lagi niyang itinataas ang pangalan ng ating Panginoong Isu Kristo. So, tandaan mo natin, ano, mga kapatid, para hindi tayo malito, marami pong mga talata sa, halimbawa, tulad ng 3.31 ng Roma, na winawalang halaga ba natin ng kautosan sa may tarapan ng balataya, huwag nawang mangyari. Ang tangilang ikinokorek, iipasok ni Pablo ang Panginoon sa paniniwala ng mga judyo na hindi gaanong naging malinaw pa sa kanila ang gospel or ebanghelyo. So, naipaliwanag namin ni Brother Gomer ng maayos yan kanina, mga kapatid.